Hello guys, meron tayong ulit gagawin ngayon, isang Samsung washing machine. Yan siya guys. Bali, ang nagiging problema nito, namamatay siya. So maaari meron siyang tinatamaan kasi bumabanda sa gilid, maingay. So titingnan natin kung anong possible cause niya, kung bakit siya namamatay. Pag malakas ng ikot niya, bumabanda sa gilid. Ayan guys, ngayon titingnan natin sa likod. Isang Samsung itong model niya guys. Yan ang model niya. So, titingnan natin. Wala naman siyang problema. Dahil gumagana naman ang wash. Bali, yun lang nagiging problema niya pag nag-dryer na siya, pag nag-drain na. Pag nag-spin na siya, yun ang nangyayari. Bigla na lang umihinto. Ayan, bubuksan natin. Ito yung control parts niya guys. Ito ang solenoid, tatlong solenoid. Tsaka tingnan natin sa loob. Oh guys, dahil doubt ako na may possible na dahilan kung bakit bigla siya namamatay, malamang ito ang problema siguro niya guys, kung bakit siya namamatay. Kasi wala na siya, wala sa alignment na. Dito guys, may na nakikita ko dito sa left side niya. Maari check natin kung anong purpose niya, kung bakit siya meron dito sa left side niya. Kasi ito, solenoid, mostly gamit to sa tubig. Sa tubig siya gamit, itong solenoid. So, itong isa na nasa side, i-check natin kung anong purpose niya. Okay, panoorin nyo lang guys. Tatanggalin muna natin guys. Pakita ko sa inyo kung anong tsura nito. Meron siyang patusok pababa na either psychologically ko tinatamaan to ng spinner. Ito siya guys, oh. Yan siya. Ito siya guys. Ito siya nakasok-sok dyan. Ganito yung tsura niya. At yan guys, swivel siya kung tawagin. Pero may connection siya. So it means may purpose siya. So i-check natin kung anong purpose niya. Gamit tayo ng tester. So i-set natin sa times 1 na may buzzer siya. Yan guys. Mantik na mahulog guys. Ayan. Ngayon, itong dalawang switch terminal, itong dalawang terminal, ngayon i-flex natin to. Ito pala siya guys. Ito may purpose din pala ito. Ayan. Pag nakakabit siya sa mounting niya, nakaganon siya. Ayan. Nakataas siya.
Ngayon, pag i-tester natin yan guys, yan, tutunog ang tester. So, may resistance siya. Ngayon, pag naggalaw natin itong papunta rito, yan guys, pag naggalaw natin, namamatay siya. Yan guys, namamatay siya. Ganyan, naka-on siya. Pag once na nagsagi itong baba, pinaka-stick niya pababa, namamatay siya. Yan guys. So, it means, isa itong switch. Normally close, normally close, normally open. So, para siyang micro switch ang laman nito sa loob. Yan. Pag nakakabit siya ng ganon, normally open siya. Ngayon, pag nasagi itong stick niya pababa, ganyan, mag-close siya. Yan. Kaya, yun ang nakuha kong dahilan, ang purpose nito, dahil dito siya, pag once na nasagi dito sa baba, kusa siya mag-o-off dahil wala na sa eksaktong position yung spinner. Nasasagi siya sa loob. Yun ang dahilan guys. Ngayon, pakita ko sa inyo kung anong itsura dito sa loob. Kung bakit siya nasasagi. Dahil nagwi-wiggle na yung spinner niya. Ngayon, ikakabit natin to guys. Para makita nyo sa loob naman kung anong position din siya, kung paano siya nakakabit. Tanggalin natin ito. Oops, may sumasabit. Wait. Okay guys, ayan. Ganito ang position niya dito. Itong ano niya. Pag once na nag-wiggle siya, bumabanda niya. So, pag nakita nyo na nag-wiggle niya yung washing, yung ganitong klaseng washing, pag once na tinatamaan niya itong stick pababa, magsha-shutdown yung washing machine. So, indicator to, indication na yung washing machine mo wala sa flat surface, wala sa, ano, ibig sabihin tabingi ang position ng washing mo. Kasi pag tiningnan mo guys, itong spinner, pag tabingi, kung saan mababa, doon siya lulundo, doon siya nakahilig. So, pag once na umikot na tinamaan to, ito guys, pag tinamaan yan, nag-wiggle siya, mag-automatic shutdown yung control. Yun ang dahilan guys, kung bakit humihinto pag nag-dre-drain na. Pag nag-i-spin yung dryer niya. Yun lang dahilan. Makabitin lang yan siya. Yan guys. Nakakabit lang siya dito. Kaya, pag once na nakatabingi, diba, yan guys, itatabingi ko. So, more ang weights papunta roon, doon siya. Wala sa level. Wala sa balance yung spinner. Dahil mabigat nga ito guys. Ilang kilo itong spinner niya, mabigat. Kaya yun ang dahilan. So, once na ilagay nyo sa bahay nyo yung washing na ganito, kailangan nasa level siya ng sahig. Yun ang dahilan. Kaya to kasi kung bakit guys nangyari ang ganon, kasi yung stand niya naupod na yung stand niya sa ilalim doon, kaya nagkaganyan. Yan guys, pakita ko sa inyo ano yung tsura ng rod. Ito yung rod niya guys, nakasabit lang dito yung washing machine.
Yan. So, walang kinalaman sa ano, guys. Yan. So, ibig sabihin, nakasabit dito yung spinner. Ngayon, talaga ang kinalaman niya, guys, doon sa kaya naging trouble niya ang ganun. Dahil sa wala, sa klibi, yung washing machine. Wala sa balance siya. Yan pala ang purpose ng itong ano, switch niya. Ibig sabihin, pag nag-off to, pag tinamaan to, ibig sabihin, wala sa balance yung sahig. Nakababa yung isa. Nakatabingi. Nag-automatic off siya. Ayan, guys. Yun lang naging problema niya. Ayan. Bali, apat na piraso to, guys. Magkabilang kanto. Ayan. Sa doon, sa dito. So, ayan. Napakita ko na sa inyo yung ganito, guys. Ang dahil lang doon. Kaya nagsha-shutdown yung control niya. Okay, balik na natin to, guys. Nakuha na natin kung bakit. Yan, guys. Balik na natin. Yan lang siya, guys. Yan. Nakaganyan lang siya. Nakasabit lang. Tapos, dito sa taas, yan. Ganun lang siya, guys. So, walang adjustment. Kasi kung may problema sa rad niya, may adjustment. Ito walang adjustment. So naka-fix yung adjustment niya, guys. Fix adjustment siya. Wala siyang na-adjust na ano pa, naka-fix yung rad niya. So, yun ang naging dahilan niya. Kasi gumagana naman siya, guys, eh. Maandar yung spin, kaya lang namamatay. Siguro ko dahil sa nagwiwigil siya. Ayan. Wala namang problema yung wash. Yun lang naging problema niya. Wala sa balance yung kinalalagyan na sahig. Oh. Balik ko na, guys. Kakabit ko na ulit. Okay, ayan mga guys. Tapos ko na gawin. Sana meron kayong napulot na idea o may natutunan kayo sa mga paliwanag ko, sa mga ginawa ko sa washing machine, na yun lang pala napakasimpleng diferensya na kailangan. Pag ilagay natin ang ganitong washing, ilagay natin sa flat na surface niya, sa sahig, kailangan naka-flat talaga, naka-level siya. Kasi pag tabingi, yun ang nagiging problema niya. Okay, guys. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Thanks for watching and please subscribe. And don't forget, hit the notification bell para maging updated kayo sa mga video ko pang gagawin. Salamat, guys.